Uro naman unta. Bawal sa amin yung mga ganyang galawan. May mga uro. Uwi! Andyan na sila. O pwede tuktuhan yung balde. Pang, sige. Wait mo ko, wait mo ko. Wait Lord, wait Lord, wait Lord. Labang na ito. Wait Lord! Pang, Ay, hanta lang po. yun. Triple kill. Case ba? Oh. Napaka-addict niya. Oh. So, makatanggalan ang item. Papayag kami videoan aro man. Gwapo ka nga di. Ah, gitu. Yes! Aha. Mida to niya channel. Iya channel kuan. Kuan ano chokes duplicate. Kanawong iyo, kanawong yan ni chokes oh. Magkanawong yan ni chokes. Ha? Makita. Ay nakapagkinuha kay oh Jero. Magkanawong kamera ni chokes. Ang ka Justin pa to na nakalo. Di ka pa na ako man. Ito na yan. Clippers. Kanawang dira ni chokes ano. Oh. Sanglit pagkuhan ka mo, ipagpalo ka mo iya, may dato niya bili-bili. Aw kuan Wah! Facebook page. Hindi ko akalain ganyan yung score ko ah. Sana all. Pag ako mag-alo card. Anak ni Noel. Man, i-chokes. Duplicate chokes. Mulai lang nga yung binagubang dito. Sisimba. Mulai lang yung sisimba nga dito. Amin niya, nahiya yan at artista. Kaya kayong bibidyo ang pupukusan niya na. No, alam pa na niya. Gawas. Alo card din lang. Nasunod ka lang nga si Mamo. Aso. Baga. Amo na idoy. Mo pa nga niyo nagaganak niya kanina. Jonin meron Ay, kaluko. kaluko ning liwat. Nawanggan na alo card. Kasi ko picking na. Shit. Yawa. Palpak ka man. Wala nagkauli na yaro. Di makon lutit ko ana da. Biplitihan ito na no. Ha? Biplitihan. Kuan liwat ito niya nang kanan. Guardian, kanang guardian kanan. Anak ng tao, tol. Ang gabi bitliwan. Mga Player. chan. Chokes player.